Ikot po ang kawani po ng Alaminos City Disaster Risk Reduction and Management Council sa ilang pook pasyalan sa lungsod upang tiyakin po ang kaligtasan ng mga bumibisitang turista sa lugar. Nilibot po ng mga personnel ng Lookup Wharf at ang Bolo Beach at ang Mangrove Park na madalas pong dayuin po ng mga turista tuwing holiday season at long weekend. Pila naman ang tanggapan ng CDRRMO ang pagiging responsable sa pagtatapon ng basura upang maiwasan na mapunta sa dagat ang mga basura at mapanatili ang kalinisan sa mga puok pasyalan. Hinikayat din ng opisina ang pakikipag-ugnayan sa kanilang tanggapan tuwing pupunta sa lungsod upang mabilis ang komunikasyon at pagresponde sa oras ng emergency. IFM News. IFM News. IFM News.